Good morning. Medyo magandang panahon ngayon. Hindi maaraw, makulimlim, malamig. Ano kaya ang ginagawa ng mga baka natin sa likod? Aroy, yung isa nakaiga. Busog pa siguro. Yung dalawa kumakain na. Aroy, kulang ng isa. Ayun, nakahiwalay. Para sa akin, magandang investment ang baka. Kesa yung pera mo nasa bangko lang, konti lang ang kita. Unlike sa baka, binili mong bisero, after 1 year doblado na ang pera mo. Pasyal-pasyal lang mo lang sila at may libangan ka pa. Pagdating ng hapon, painumin mo lang ng tubig, tapos na. At hindi lang yan, makikita mo pa ang Mount Arayat. Ganda ng view.